Yo, what's up? Nagbabalik ko sa inyong sa inyo. Nakikig naman. Ayan, so, ngayong araw ay araw ng Biyernes. May 20. Ayan, May 20, no? Ayan, kasalukuyan. Pupunta ko ron sa nandito kayo sa Binanao 1, Binanao 1. Binanao 1 at si Mama ay naglalaba. So pupunta ko ron sa kabila kila sa aking biyanan. Wow. Ayan, mag-traktor ko no kami. Sa totoo lang, ha? Magkamakina. Sa totoo lang, di man ako tataw ang traktor. O hindi ako marunong mag-traktor o magmakina. Pero dahil pinapatawag tayo at susubukan natin yung ganung bagay. Sana makapag-vlog ako ron. Sana hindi tayo mapagalitan. Pero pwede lang yan. Ayan. Mamay, bye-bye, mamay. Pero syempre, hindi tayo pwedeng umalis nang walang kiss. Kiss mo. Ano? Oh. Love you. Bye-bye. Love you. Kiss ko ulit. Bye-bye. Ano? Oh. Balik mo sana ako kina. Kina nga po. Kina nga. Kina nga po. Ayan. Bye-bye. Magkita-kita tayo doon. Let's go. 2 hours later. Update mga kay. Ayan, kasalukuyan naglalakad ako papuntang Barayong. Galing akong Binanuan. Tulad ng sabi ko kayo sa inyo kanina. At may dala akong panggatong, 3 piraso. Pero medyo mabigat rin siya, may kabigatan. At medyo malayo-layo yung pupuntahan ko. Siguro kung lalakarin, sabi nila, mahigit 1.5 hour. So, malayo-layo siya. Kaya medyo hinihingal na ako. Kaya pang daradara ko, labing kisil, ha? Makisil. Ayun, magkita-kita tayo doon, mga kababayan. Ayan, so dinadaanan ko, may makikita kayo dito mga tanlad. At ayun yung mayon, no? Nakita niyo ba? Ayun, yung mayon. Gago! Hello mga kay. Update. Malapit na ako sa bahay. Pagal. Ako rirarog. Hello mga Irakman. Ayan, kasalukuyan, no? Ang oras natin ay 10:17 ng umaga. Hinatira na kami ng pagkain dito, no? Ang tawag nila dito noon sa Ligaw ay pagtugon, ha? Pagtugon. Tinugon, ha? Tinugon na kami. Ayan, tinugon. Katapos ng namin kumain at saka yung aking biyanan ay bumili ng krodo. Ayan. At so yung pinakain sa amin ay isang isdang tulingan na sinabawan, tapos yung gabi na medyo magatul, ha. Magatul siya. So ano? Yan. Hindi yan mayon, ayan masaraga. Sumayon salo hindi man nakikita. Hindi siya makita. At ayun, sabi ni Papa bago siya umalis, sabi ni Bianan, sabi ni Biani, palahan ko raw yung itong pilapil na ito dahil nagiba doon sa may bandang dulo, kaya ayun ang gagawin ko ngayon. Ayan, dito sa Lawas. Ayan, dito sa Ligaw, Barayong. Ayan, dito sa Ligaw, isa sa pangunahing hanap buhay nila rito ay ang pagsasaka, no? Kasi malayo, walang dagat dito.
ang may dagat lang ay sa coastal area ng Libon at Libon Albay coastal area. Doon lang may dagat. Kaya coastal kasi dagat, di ba? Ayan. Gago! Makisil. Ayan. Isa sa mga pangunahing hanap buhay nila dito ang pagsasaka. Share ko lang mga kababayan. Ang sakahan nila dito ay napakalawak. Halos di ko masukat kung gaano kalawak ito. Yan ang isa sa pangunahing hanap buhay ng mga tao rito. At kaya kung wala kang alam sa pagpapalay o pagsasaka, na pumunta ka rito, siguro pag nagstay ka dito ng 1 year, matututo ka dahil wala kang choice kundi magsaka ka talaga. O pwede ka rin mag-apply no, sa mga may LCC din dyan, mga supermarket. Ayan, pwede kang mag-apply pero hindi naman lahat na-hire kasi sobrang dami ng empleyado na gusto rin makapasok at gusto rin mag-apply, no? Mga taong gusto rin mag-apply. Kaya kung talagang wala ka talagang choice kundi magsaka talaga. Pero siyempre saludo pa rin tayo sa lahat ng magsasaka, no? Dito sa Bicol, probinsya ng Bicol. At sa lahat ng probinsya ng mga magsasaka. Ayan, shout out po sa inyo lahat. Peace out. At gagawin ko na yung pinapagawa sa akin ni Piani. Baka pagalitan ako. Magkapahala ko na ako. Sige, angkor camera ngayon katong kabayong ganito. Pipapala sa akin. Sabi, ini na kami kangin. Magamaki na kami di kina. Duang pilapil naman sa namin. Pero medyo may kaiwasan, no? May kalawakan yung aming imamakina yun. Sabi mo irak pa. Sige. Palan ko na to. Tabad ako marapado ni kading pala ni Papa.